grabeng kapal na nung dumi niya. Wala nang dumadaloy na hangin. Ayan o. Ito yung na-scrape namin na dumi. Yes! Yes! Tingnan niyo kung gaano kakapal yan. Ay, taro. Ayan. So, anong gagawin natin dyan, guys? Tanggalin lang natin tong controller kasi ito yung importanteng part ng aircon. Kapag nabasa to, possible na hindi na siya mag-work. Kasi may electrical na dito eh. Ayun, may mga itatanggalin. Ito yung front side ng aircon. Ito yung nasa loob ng room. So, yung maduming part na yun. Kasi nawala yung filter namin. Kaya sobrang dumi na niya. Hindi na lumalamig yung kwarto. Natatakpan na ng alikabok yung... Oo nga. Tatanggal na siya. Huwag na to. Takpan na lang natin. Kumuha kami ng porta ng plastic para takpan yung motor. Para pag nilinis namin yung buong aircon, hindi mababasa yung Controller. Tyro din pala to, iba pa to. Dapat ito lang yung pag Patasik. Progress. Wala na pong putik sa loob. Hindi na ako ma-reach dito. Ayan o, lumalabas yung dumi dito sa other side. Dito ka. Ayan o, bumibulak yung mga putik. Sa hose na ata din ko talaga. Pero maunang hose. Ay, sorry. Medyo na tayo dito. Tapos na kami maglinis ng aircon. Kung malamig siya, pag nilinis kayo ng aircon, ganun talaga naman. Kapag na-feel nyo na ganun kalamig, time to kuryente. Lalo na kapag wala ng baga. Hindi na kailangan na electric fan, guys. Nakatipid kami ng 700 pesos. Nakatulong na po kami maayos. Naka-on. Lamig dito, mas malamig pa sa aircon na iniwan. So yun, kung gusto nyo rin magpalinis ng aircon, mag-like, mag-comment at mag-subscribe na kayo dyan. Hindi kami tumatanggap na